So, ayun guys, dito ang sakayan papuntang Quezon City sa may Quiapo. Pag akyat mo dyan, may mga jeep dyan. Sabihin mo lang sa New Era University ka. Alam na nila yun guys. So, ayan, hindi ko na binidyo guys yung papunta ako dito kasi masyadong hassle. So, ayan naman guys, nakikita nyo, ayan, nandito na ako sa New Era University.